Okay, so para i-activate ang ating DepEd SIM card, punta tayo sa smart.com.ph. So, ganun lang kasimple. Punta ka lang doon, automatic. Ayan, ay naka-activate na. Okay, so welcome to my smart. Tapos, makikita natin dyan na kailangan nating mag-download ng GigaLife app. Okay, so bakit ba ito nire-require? Simply because dito natin makikita at matitrace kung ilang gig na yung nagagamit natin para sa araw na yon. As we all know, meron tayong allotted na 34 gig every month. Tapos, 1 gig a day yung pwede nating i-consume para sa study. Then, additional 4 gig. So, mababasa nyo po yan doon sa pouch ng ating SIM card. So, download na tayo ng GigaLife. Punta lang tayo kay Google Play Store. Then, just search for GigaLife. Then, ayun lang. Install lang natin. Katulad ng mga ibang app, ganun lang siya kasimple. So, after installation, i-open na natin kaagad. Okay, so installation is complete. Ayan, makikita na natin si GigaLife. Just click next. Okay, then get started. So, as you can see, may nakalagay po dyan na note na for your first login, kailangan daw i-open natin yung data ng ating cellphone at i-click ang continuous. Dapat po hindi tayo nakakonect sa ating Wi-Fi. Then, just click get started. Alright. So, pag click started, mamimili kayo kung login or sign up. So, wag muna kayong mag-login kasi wala pa naman kayong account. Ito yung process kung paano tayo mag-register ng ating account. Ilagay lang po natin yung ating mobile number. Pero kung naka-open ang data nyo, no need for you to type your mobile number. Automatic na po siya. Then, yung password nyo, ilalagay nyo rin po. Combination siya ng alphanumeric. Tapos, mag-send po sa inyo ang OTP or yung one-time PIN na tinatawag. Next naman po ay lalabas na ang ating GigaLife app privacy and policy. Kailangan pong i-check ang mga ito para mag-continue sa inyong registration. Pagtapos ng check, just click I accept. Then, mag-process na po ang inyong registration. So, this time, hintayin lang po natin siyang mag-load. And, ayan po, makikita nyo na successfully registered na kayo at nakapag-login na rin. Meron tayong na-earn na 10 gigapoints. Okay, so, ano po ang makikita natin dito? Ayan, meron din tayong free 100 MB data. So, as you can see, free data claim na po tayo. At ito na po ang laman ng ating DepEd SIM card. Meron tayong subscription. Ayan, DepEd 349. So, next try naman nating speed test kung gaano ba kabilis itong ating DepEd SIM. So, as you can see, nagpunta lang ako sa speedtest.net. Sa loob ako ng bahay ngayon. Tatry kong lumabas para kahit papano medyo tumaas-taas naman yung signal kasi as you can see, oh. O, diba? So, depende pa rin naman sa lugar nyo yung bilis ng inyong internet connection. So, ayan. As you can see, nasa 2 Mbps pa lang. Try kong lumabas. Ayan. So, ayan. Nagti 3 Mbps na ako. 4. And let's check. Ayan. Umabot naman ng 4.5. So, dun sa mga nagtatanong kung pwede nyo ba itong ilagay sa inyong modem, I guess pwede kasi lalagyan lang naman ng SIM card yung ating mga modem. Okay? Yun nga lang, syempre, dahil 1 gig lang yung allotted natin per day para sa ating study, parang medyo bitin siya. So, sa cellphone na lang. So, kung nakatulong sa inyo ang vlog na to, don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell button para lagi kang updated sa mga posts ko. Thank you!